Yun! Yun, okay. Defense. Kaya. Tao na. Nasa kanila pressure. Tao! Tatlo kayo. Tres. Yan! Hawak. Guard. Good. Nabitin ako. Yung number 5, malamang sa number 5. Walang foul, ha? Yung number 5. Abang isutin ng number 5. Gila nga. Tayo, di ba? Bantayin niyo yung 3, ha? Ay, ano tayo? Baka ma-technical tayo. Bantay! Tao! Ingat sa 3! Ingat sa 3! Tingin sa bola, ha? Tingin sa bola! Punos ka video ng Christian, eh. Ingat dyan! Wala! Post ko ulit ito. Crucial! Galing! Crucial yung 3. Galing. Parang ano highlight. Kasi nilabas, eh. Ayun ba, video. Sabi ko sa'yo, pre. Ikaw lang kailangan dun, eh. Ayaw mo niya. Best play! Nanalo tayo sa depensa. Inapo sila. Nanalo tayo sa depensa. Depensa, pinanalo natin. Yung bola natin, baka mawala. Yung bola natin. Ayos. Nasa CSD.